you gon' hold that, hold that. Uy, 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 mata na ba? Mata na. Kaya matulog mo ta. Yawa. Spider Girl, dili ti ka ilisan. Kaya ikaw rosa ang giputos ako ang dughan. Kuyawan, punta ni mo na Yatay. Relax lang mama. Dali ra kay ni ma'am. Dali ra kay mahuman imong star sa tato sa imong kuan. Dali ra gini siya mahuman ma'am. Relax lang mama. Atay lang kanon. Nangihi makagawa tabangan no. At gikilig mo siguro ni mama ko. Ako na ko ma'am, umangihi ra ka sa akong naon. Sure di mama. Last lang giga. Hindi na hindi kini sakit ma'am. Atay man to ma'am. Basa ko sa itong buanga ka. Yawa ang unyula ka. Sus, pag unang tanaw na ko na yung video ni AJ Rabal, baka nga video ba? Sus, gizong ginako din ang longboard sa luyo ba? Kay hindot kayong design sa quality kayong design sa longboard, promise, legit. Mo gina akong gizong. Layo mo nang uban diya. Kasabot sa gibatiron, mura na po dere o kabuangon. Kada adlaw gusto kayo ko nga mo inom. Ang kaugalingon lami kayong pusilon. Pusilon. Ikaw no, bam-e. Asang uban? Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4. 8 ni kasudan. Don't and I dare to think about la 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 la. Don't and I dare to think about la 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 la. Say baby, what you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. Babe, kita na kanisa. Teka pa ko, babe, kausa lang, promise, kausara. Promise. Tambot ay good sa buong video. Uy, hinahinaya lang. Oh, shit. Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Ikaw, malumot. Guntahan niyo. Boy mo labyog sa. Scroll mo ron sa likid mo uyog andugan. Scroll gin mo ron. Mo. Sa likid mo labyog. Salamat mo hugot ang brief ron. Yo, check
andito na naman ako at magpapa-freestyle battle na naman Sige, ako. sige, Talaga freestyle. Naman. Yo, na-miss nyo na naman talaga eh. Okay. So, ang topic natin ngayon ay pamahala ng gamit. Sige, Ako sige. na mauuna, 2 rhymes Pamahalan lang. pala ng Game. gamit. Game. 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 Check. Pamahalan pala ha. Ah, Check. Ang mamahal ng gamit ko, lahat tatak Louis Vuitton. At yung aso ko naman, meron siyang gold na sinturon. Yawa At na. yung mga shorts ko, pati mga pantalon, mura lang bili ko doon, mga 7 million. Ate, panis yung gamit mo sa isang golden baboy ko. 10,000 lang bili ko sa di ko kakilalang tao. At ang sabi pa niya sa'kin, bilyon daw halaga nito. Pero nung ebenta ko, puta gawa lang sa bato. Ako'y nabudol